Magandang araw mga katids Welcome back sa ating channel uh, Ngayon pag-uusapan natin ang uh, simple remapping sa isang treasure site kung no uh, gagamit tayo ng kumpas sa pag-remap uh, Pero bago ang lahat nais ko muna magpasalamat sa mga taga subaybay at subscriber sa aking channel maraming salamat sa inyo uh, sana hindi kayo magsawa pagsuporta sa channel ko at sa mga bago pa lang uh, bumisita sa channel ko inahihkaya ko kayong mag subscribe upang mapanood nyo ang mga bagong uploads na videos ko at shout out muna ako kay Kamagong TV shout out sa iyo at shout out rin sa lahat ng mga treasure hunter sa buong Pilipinas Okay, punta na tayo ngayon sa ating tapik uh, topic which is uh, simple remapping or uh, pag-survey, explore sa area gamit uh, natin ang compass. uh, Una natin gagawin is alamin muna natin uh, ang history ng isang uh, prospect site, kung ito ba ay Uh, dinaanan or pinagkambuhan ng mga Japanese Imperial Army noon. O kahit nag sila dito ng 2 weeks or 1 month, ay sapat na yung basihan na maging positive yung uh, prospect site natin. Tapos kung uh, nalaman na natin na positive yung area kung saan nagtatanong tayo sa mga nakakatanda o may alam sa history ng lugar na 'yon tapos sinabi nila oh nagdaan yung mga hapon diyan ah, pinagkampuhan oh mako-confirm natin na positive talaga ang area kaya susunod dating gagawin is a ah, pupunta tayo sa area o sa prospect site tapos maghahanap tayo ng mga ah, legitimate markers o mga signs sa paligid. Tapos dito na tayo papa dito na natin ipapasok yung uh, remapping gamit ang kompas. So ano nga ba ang ating gagawin? Uh, first natin gagawin is maghahanapin natin yung center center na marka markings or ang tinatawag na nating marker benchmarker BM or mother code lagay na natin natin MC benchmarker or mother code so ano nga ba ang mga examples ng benchmarker or mother code uh, ang mga examples ng benchmarker ay ang uh, halimbawa mga bato or boulder or uh, concrete cement uh, concrete cement na may nakasulat na mga birth year birth year uh, gaya ng uh, 1930 1935 1934 uh, 1944 1940 basta before uh, before World War II or during World War II ito mga halimbawa lang ito uh, tapos um, mga bato or mga boulders or mga concrete cement na may nakasulat ng mga letters gaya ng A X Y Z C L Uh, ito yung mga alpha codes A e to Z yan pero example lang ito ito yung mga alpha codes ito ay may corresponding uh, directions na talakay na natin ito sa nagdaan kong video tapos yung mga mga bato, boulder, concrete concrete cement na may nakasulat na mga numbers uh, gaya nang four, five, seven, eight, ah, uh, one, three, ganyan. Example lang to. Ito, ito yung tinatawag na numeric code. Ito is, yung letter is alpha codes. <coughs> Gaya ng alpha codes, ito yung mga, ito yung mga numbers ay nag, ah, uh, re-represent ito ng mga directions na talakay ko na rin ito sa nandaan kong video about sa alphanumeric codes kung ano ba ang kanilang mga directions tapos isa, iba pang halimbawa sa benchmark ay ang mga uh, animal shape animal shape gaya ng turtle a frog snake o kahit anong mga uh, animal form na nakaukit or bato, concrete cement or boulders na pinurma or uh, scalp ginawang hugis ng mga animals ito man ay naka uh, nakat engrave or nakaokit or uh, for ang uh, kanyang hugis ay animal. ito yung mga binsma market tapos yung mga geometric, uh, geometric shapes kaya ng uh, heart, uh, square, rectangle, uh, triangle, diamond, ito ito ay isang halimbawa ng benchmarker. So, kapag meron tayong nakita dito, ito yung mga example ko, kapag meron tayong nakita sa isang site, masasabi natin uh, positive yung positive yung markings or signs, positive ang history, masasabi natin malaki ang chance na mayroong deposito sa paligid. So, ano nga ba ang next step kung matutukoy na natin yung uh, benchmark so so kapag natukoy na natin yung benchmark halimbawa uh, pipili tayo ng benchmark dito uh, halimbawa ito yung itong napili natin ay uh, nakita natin sa isang site is ang uh, uh, limbawa, turtle. Turtle. Ganyan. Sinsya na kayo, hindi ako masyadong marunong mag-drawing. Turtle yan. Ito yung ah, mga tapos ito yung ah, buntot. Ah, itong pagpalagay na lang natin, ito yung north. Uh, south east at saka west mayroong mata dito yung turtle ito ito ang kanyang orientation uh, north south alignment so ano nga ba ang uh, gagawin natin dito uh, first is try natin gamita ng kumpas. Ito man ay hugis bato na turtle or nakaukit sa isang malaking bato. Dito tayo tatayo tapos kuhana natin yung 8 trigrams na mga direksyon. Ito ay ang north, south, east, west, northeast, uh, southwest, southeast, at saka north-west dito kuha natin ito ng uh, tatayo tayo dito tapos try nating i-explore yung area first nating explore is kung saan nakaharap yung turtle north kasi nakaharap siya sa north explore tayo dito Alam naman natin na north, north control. Explore natin ang north control sa north, sa northeast, at saka sa northwest. Explore natin dyan. Maghahanap tayo ng mga coordinate markers o mga karagdagang uh, marka na magkapag, magbibigay ng uh, direction or uh, location sa isang deposito. Hindi ito garantiya na dito talaga yung digspot kasi kapag meron tayong nakikitang uh, bato dito halimbawa, bato dito. Tapos meron siyang aro. So, ibig sabihin hindi yung hindi ito yung digspot natin kundi susundan natin yung aro halimbawa, halimbawa lang ito, susundan natin yung araw dito. Or example, dito sa northwest, meron tayong nakikita ang bato na may hole. Ang hole is directional din yan. Ito ay ang south. Dito, south direction. So, sa south, ito papunta siya dito. Kasi ito yung north, east, west, at saka south. Dito sa south dito. So, dito na natin magagamit yung uh, triangulation sa bearings or other uh, intersections. Kung meron tayong makikita dyan. Kung wala tayong makikita sa north control dito. Is dito na naman tayo sa south. So, dito na naman tayo sa south control. Maghahanap sa south. South-East at saka South-West. Again, hanap tayo ng mga coordinate markers dito. Halimbawa, uh, yung turtle is nakaharap sa uh, East-West alignment. So, six directions pa rin ang ating i-explore. Ito yung North-East, East at saka South-East. Dito tayo mag-i-explore. First, hanap tayo ng mga coordinate markers at second is ang west control, west, northwest, at saka southwest. Dito na naman tayo maghahanap. Ganyan lang yan. Hanap tayo ng mga coordinate markers kasi nagbabase tayo sa mga karagdagang marka uh, na magkukumpirma kung saan talaga ang league spot. Uh, isa pang halimbawa ng pag-re-remap uh, pag is halimbawa ito yung pinaka pinaka-common na makikita natin sa isang treasure site ang heart marker ito heart kung mayroon tayong makikita ang heart na naka engrave or hugis puso na ba to ito yung gagawin nating uh, center or benchmark heart ito na naman ipagpalagay natin na ang kanyang orientation ay ang east, west, north, at saka south. Ito. Ang kanyang dulo ay papunta sa west at dito naman ay papunta sa east. Ganon din. I-explore natin yung west control. Ito ay ang southwest. Southwest northwest at tapos explore din natin ang east control ang uh, south east, at saka north east dito ito yung anim na directions na ating i-explore again hindi talaga dito mismo yung dig spot magbabase tayo sa mga coordinate markers na makikita o matatagpuan natin sa paligid dito west control at saka east control ganun din kung nakaharap yung heart sa north at saka south north control at saka sa south control dito tayo mag i-explore so ito ay isang uh, kunting paliwanag lamang or uh, insights about Uh, remapping. Meron pa ang mga ibang examples na mga benchmark na kung paano i-remap ang isang site. Tapos, ito, dito na natin magagamit yung uh, compass which is, ito ay ang pinaka gamit sa pag-treasure hunt. Dito na tayo papasok. So, ano nga ba yung mga degrees na ginagamit ko uh, sa pag x pagtutukoy ng mga direction sa north direction ay ginagamit ko is 346.32 degrees bakit ito? bakit hindi 360? kasi kasi ang Magnetic North noong 1940s. 1940, 1944, 1942, 1944, which is ito yung kasagsaga ng World War II, is 346.32. Ito yung Magnetic North. Mag-iiba mag, mag kasi ang Magnetic North kay uh, kaysa true north ang, ang, true north is yung fix fix ng axis halimbawa ito yung earth ito yung true north fix na ito at ang magnetic north naman ay dito lang dito yung magnetic north ito yung magnetic north ng mga panahon na yon So, ilan nga ba yung ang uh, difference nila sa 360 at 346. Limitan natin ang calculator. 360 360 uh, minus 346.32 equals ito. Uh, 360 minus 346.32 ito ang kalian difference. Uh, 13.68 13.68 degrees So, pwede nating gawing 30 degrees, 13 degrees or i-round off natin naging 14 degrees uh, So, ano nga ba yung direksyon na ginagamit ko sa south? 180 minus 14 degrees is minus 14 degrees is 166 degrees. Kung gamitan natin ng 13 degrees, 180 minus 13 degrees, 166 to 167 degrees, ito yung south direction ko. South. So, ganun din. Na uh, sa so west, is 270 minus uh, 13 257, Uh, 270 minus 14 257 to 56 degrees Ito yung uh, west direction na ginagamit ko Sa S naman uh, 90 minus uh, 14 uh, 76 um, 90 minus 13 Uh, 77 76 to 77 ito yung east so ganun din ganun din ang process sa paghanap natin sa southwest northeast southeast at saka sa northwest ganun din isubtract lang isubtract lang natin ito yung 13 at saka 14 isang degree lang naman ang ang difference nila ito kung gusto niyo makumpirma try niyo mag research try niyo hanapin yung uh, magnetic north noong 1940s 1942 to 1944 try niyo hanapin sa internet search niyo kung gusto niyo ng uh, katibayan kaya ito yung ginagamit ko ito same din again uh, sa pag remap sa isang area is kailangan talaga natin ang isang uh, benchmark or ang uh, center makita natin yung center tapos center 8 uh, uh, eight directions north, south, east west, north, east south, west south, east uh, north, west ito yung 8 directions na i-apply natin i-explore natin kung meron tayong mga makikitang iba pang mga coordinate markers kasi hindi lang iisa ang marka sa paligid madami sabi ng mga haters meron, meron ding mga decoy markers ah uh, yung mga decoy markers is yung Uh, hindi tumama sa mga direksyon hindi tumama sa itong walong uh, uh, trigrams. Uh, sa susunod na natin pag-uusapan about yung mga uh, intersections uh, bearings uh, mga locks para makahanap ka ng intersection pag-uusapan natin yan sa susunod nating video. Okay, hanggang dito na lang mga katiits. Maraming salamat sa panonood at God bless sa ating lahat.